Eh, kata tangabis. MKKKK. Assalamualaikum warahmatullahi. Sagiap masyarakat na namanya titi ni doma apa bersalida. Ya bimbang lagi mga salidatan. Nabalain gue nih ya bukan bek. Ya musmuan sa budaya rata-rata. Sa iman daw na mabubugip karunahan. Penalamatan, alhamdulillah. Na ada kaltamo sa giyawan na ini turugan tan bituin sa Basayran Group na nagiyo pa maso Agaman Youth Society version 2.0 na tanu teron na pamana pag-remind tan wa ginawa tan sa mga singanin sa umpungan tan saya kalano na singanin pamana suka pinutulatan so mga tutulan rektan sekali penutulong bapiagitan itong mga ator na nasa rasir tanong niya kapon na mga ator tutulan rektan hindi pagambaga na yawan singaning tanong kailangan nasabot ng tanong so kapapupuntan naba tanong tutulan naba kamana so mata so tutulan rektan nababusok ya pa ako mga sila na sa timanot ito sa timan na antaptan kadua antaptan na napabusartan wagi basatan andi tanong kalipatan ya dadal tanong na kalipatan yang lagi basa di napkaya yan banyan pabusara sa alhamdulillah malo ang kiasipatan ang ada lagi tero sa Basayran naon isurat yan lagi Facebook sa ikadua tu antaptan, ikatlo antaptan na bibitiran tanong, penunutulin tanong sa mga okito-kito mga lukstan, mga dedebyatan tanong, sa mga panganakan tanong, sa mga nautof so ito maawan sa walay. Ako, alhamdulillah, may atong tanong lagi mga pagaritan sa Sabah. Napangiluban tanong sa mga na ini mga pagaritan sa Indonesia. Pamana na tanong si sa timan na antangan sa umpungan tanong na consolidate tanong gi bangsa Iran kuan. Pamana na antang maabog. Ang tanong di kalipati sa bangsa tanong. Sa isap na penunutun tanong na so kaya ginaway kaya pamagadata kaya sislay yung mga lokstan. Ang desira nung to sislay, desira nung to pamagadata kasi ang pamagabangan na ditanong niya waka sila. Na, bali ka Pilipino. Sa gitu. Importante ito. Sa ay mabuga po kita sa mga tutulang tanong na si tanong po kita sa asindog. Kapamanan na para mainteresado sa mga pagaritan na siya di kasukasoy, ako pa contribute sila sa suratiran na pamikiran na pakasinga-singa. Na dito katiriran pa makuan laughing with purpose pana ipsingatan mo ditanu di natisisad ugay na napko ko na hikmah sa dito asin dito pameran sa umpungan tan sa inshallah na mapipiyatan ulang sa gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bitara tanong mo, sir.